Kastoy ka na nabilan. Kanya, pwede ko lang, ape, naragsak alam na, kastoy ka na nabilan mo. Hindi nakakagitin. Dito anak ko, ang momento ka sa panagay ko kanya, si Kaderis, may katiman dalin. Diba, love mo ni Papa niya. Sarap, Papa. Anya tagta, Rafael. Anya tagta. Sinuruwang ni tanak mo. Sinuruan ka, anak? Love na kuras kin pa kasigod. Oh. Dito. Amun boy. Neka, tatayit ko kanya. Papa. Amo. Di Papa. Siyempre, pabambanong. Sabi Papa, I'm sorry. Bumawi ka. Ngayon, love mo ni Papa, saan ka di? Saan, Papa? Okay. Hagandama na nga sa sakitin natin kung hindi ka nag-iras pa rin kita anak ko. Amo, nagdalayan, di panunod na kita anak ko. Ano si Kalatan? Ape, isi-isi di ko nanti kasya na namin eh. Iyawang kulaing. Iyawang kulaing ka nagiti arak. Hindi laing arak, hindi magtultulong kanya. Hindi pa nang laglag yung kanyang agina. Si kalaing arak. Si kalang arak. Iti paglabis. Malinis ka kuman. Yuray mo. Nabayaw. Si kalang timampunas. Mampunas nilagi mangete yadi kasika arat tital itu mampunas tuy si babalkut ngagameng tuy puso Diyos ko anyan nagpasulak takas tuy manggayang di ba nagkaytoy ayan gasan daksang gasan tawan man laeng yung mapayarang nagragsan kasika aratitan ito amang punas kung si babal ko ngagame ayamanan ta nagtagtagay na pa nga si kakanupay ni Belinda nga kinawkawila kinawkawiwita paano sa awang ko man tinagbalintay nga tuwa nga mamalas ibiyag ko at iyo magpaghanda nga laban handa nga lang siya tinagligligat ka na kayo nga natugbog tapos mapagbaling kayo nga tao nga gangos loko ha Gusto niyan, Rafael. Hanya kas na tibalikas mo ka dagiti anak mo. Si Kapay, dadadalin nakpay anak mo. Siyak tulaki din. Abay, pagbalin na bambante. Kaya-kaya talat na kitang talunin. Oh, ang mumya. Sana katkatawa na. Hana nga mamingga, pagsasaw kanya maging ganat, hindi ko matarampangkis ang tabibaw na bibig mo itugas. Nagsayat, gayang nga imantangan ti itsuram no kasta nga nabartik ka. Ano na yung mapaspasalak dito ulit? Ti manugang yung mama, awalan ti dignidad,